Daw lang sa'yo yan ah. Patat! Isa ba? 20 kilo, 20 isa ba? 20 na, isang kilo. Okay. Ay, parang ano na yun. Ha? Yun, bago yan. Kasi ang punte pa rin. Wala na. Sampal lang kuya ha? Oo, tilapia. Ano yun, sir? Daman? Manok po yan. Bakit ah? Ito? Manok, natin. Jalaya. Paham po. Sumangal dun sa ano? Bag. Okay, mabli lang tayo. Thank you po ah. Baboy ba ka? 1,099. Kusigang po natin. Marunong. Hugasan natin yung baunan natin. Para, ang sakit tayo. Balon.
tao sa ganyan tulog. Hindi din na. Ulan na naman. Bukas na. Ulan.